Ay, grabe na ang sakuna ng ito. Papa, Hushin. Huh? Tingnan niyo itong balita dali. Ah. Talagang laganap na nga sa buong mundo ang pandemyang ito at napakarami na rin pagbaha rito mismo sa China. Oo ah. nga. Nagkaroon ng peste, salot at kung ano-ano pa. Grabe ay. naman. At ngayon naman ay na rin natin ang ah, Sa tingin niyo ito na ba 'yung magaganap na malalaking sakuna? Hay, hindi pa tapos ang pandemya at ang mga pagbaha'y nagsisimula na. Sunod-sunod na dumarating ang mga sakuna sa mundo. Kaya sa tingin ko, baka ito na nga yun. Pero mahirap ding sabihin kung ito na nga yung huling pitong taon ng mga sakuna. <sighs> ano pa man yan, ang mga sakuna ay nandito na sa atin ngayon. Alam nyo, hindi pa rin natin nasasalubong ang Panginoon. Ibig bang sabihin ito, inabandonan niya na tayo? Makinig ka, Mumi. Bakit po? Kailangan nating manalig sa Panginoon. Sabi ng Panginoon at narito ako'y madaling pumaparito. Siya'y tapak hanggat patuloy tayong nagbabantay at naghihintay. Hinding-hindi niya tayo a Pa, sinasabi ng mga propesya na dapat dumating ang Panginoon bago ang mga sakuna. Pero narito na ang malalaking sakuna at hindi pa natin siya nasasalubong. Isa itong delikadong sitwasyon. Palagay ko, nakabalik na dapat siya. Tingin niyo ba kailangan nating lumabas at hanapin ang Panginoon? Hanapin, hanapin ng Panginoon. Panginoon? Oo. Ha? Sabi ng Panginoong Hesus, magsihanap kayo at kayo'y mga kasusumpong. Magsitoktok kayo at kayo'y bubuksan. Hmm. Kung di tayo lalabas at hahanapin siya, paano natin siya masasalubong? Ay, Hushin, may katuturan ng sinasabi mo. Ah, tatawagin ko ang kapatid ko para mapag-usapan namin Sige. ito. Ay, oh. ha? May magandang balita ako para sa inyong lahat. Ano magandang yan, Kuya? balita, ha? Halika'yo, nitong nakaraan, nag-online ako, ah? naghahanap ng balita tungkol sa pagbabalik ng Panginoon, ah? at nalaman ko kung ano ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Sinasabi, sinasabi ng, ng Banal na Espiritu sa, sa mga iglesia? iglesia? Ganun na nga. Aba! Mui, po, paano mo nalaman ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia hmm. sa paghahanap kung saan nagpakita't gumawa ang Panginoon? Sabihin mo ano ba ang kinalaman noon sa pagbabalik ng Panginoon? Oo nga, Mui, ha? Ano ba ang koneksyon nito roon? Ito ay ganap na konektado. Sabihin ano? mo sa amin ang tungkol dito. Oo nga. Sino ang banal na Espiritu? Ang banal na Espiritu ay ang Diyos. Tama. Kaya kung may mahanap tayo mga salita mula sa banal na Espiritu, hindi ba ha? masasaksihan natin ang pagpapakita ng Diyos? Oo nga, tama ka. Miss? Nang bumaba ang banal na Espiritu sa Panginoong Jesus, Siya nga ang pagpapakita ng Panginoon. Kaya kung saan may mga pagbigkas ng banal na Espiritu, doon nagpapakita at gumagawa ang Panginoon. Mismo. Tingin ko tama ang sinabi mo. Kaya sa paghahanap sa mga salita ng Banal na Espiritu, talagang may chance ang mahanap natin ang pagpapakita ng Panginoon. Gano'n na nga. Mm. Mui, po, hinihintay natin ang pagbabalik ng Panginoon at hindi ah. ang pagbabalik ng Banal na Espiritu. May mga salita mula sa Banal na Espiritu nang magpakita ang Panginoong Isus at gumawa. Kaya tingin mo ba, ang paghahanap sa mga pagbikas ng Banal na Espiritu ay hmm? di kinakailangan pareho sa pagsalubong sa Panginoon? Ay, parang may katuturan yung mga sinabi nyo ngayon. Sa pahayag mm. na ipropesiya ito, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Mm. Sa tingin ninyo, bakit kaya sinabi ito ng pitong beses? Mm. May isang misteryo rito. Isang misteryo? Oo. Sa tingin ko, ang pakikinig sa banal na Espiritu at pagsalubong sa Panginoon ay ganap na magkaugnay. Kung nagpapatotoo ang banal na espiritu na nagbalik ang Panginoon at hindi tayo nakinig, paano natin siya masasalubong? Kung nagpapatotoo ang banal na espiritu na ang Panginoon ay nagbalik, hmm? yan ay isang bagong kaliwanagan. Oo, tama nga. Kung hmm? ang banal na espiritu ay nagpapatotoo na ang Panginoon ay bumalik na at hindi tayo nakinig, hindi na natin siya masasalubong. Ganun na nga. Pa, ano sa tingin mo? Mukhang tama nga ang sinasabi mo. <laughs> <laughs> Sandali, Muyi. Hmm? Mas mainam na siya sa atin natin ang mga salitang natagpuan mo na ang banal na espiritu ay nagsalita para sa mga iglesia. Okay, sige. Alam ninyo sa totoo lang, mm -hmm. napakarami talaga nila. Talaga ba? Oh, pa, tara, sumunod kayo. Tingnan natin eh, ang mga ito. Natin na mga ito. Magaling. Oh, pa, sama-sama tayo magsiyasa. Oo nga, pa, pa, tara na. kayo at makikinig ako rito. Okay. Ito, babasahin kong siping ito sige. sa inyo. Ang anim na libong taong plano ng pamamahala ng Diyos ay malapit na sa pagtatapos, at ang tarangkahan ng kaharian ay nabuksa na para sa lahat niya ang naghahanap ng Kanyang pagpapakita. Minamahal na mga kapatid, ano pang hinihintay ninyo ngayon? Ano ang hinahanap ninyo? Kayo ba ay naghihintay sa pagpapakita ng Diyos? Ay, siyempre naman, oo nga. Oo nga, kayo ba ay naghahanap ng Kanyang mga yapak? Talagang lubos na pinananabik ng pagpapakita ng Diyos at talagang napakahirap masumpungan ang mga yapak ng Diyos sa kapanahunan tulad ngayon, sa mundong tulad nito. Anong dapat nating gawin upang masaksihan ang araw ng pagpapakita ng Diyos? Ano ang dapat nating gawin upang makasabay sa mga yapak ng Diyos? Nakakatawa naman ang mga salitang ito'y diretsyong tumatama sa puso ko. Oh, sigurado 'yan. Teka, anong dapat nating gawin para masaksihan ang pagpapakita ng Diyos at makasabay sa kanyang mga yapak? Siya nga, ang mabuti pa, patuloy tayong magbasa nito. Okay sige. Teka, teka babasahin ko. Yamang hinahanap natin ang mga yapak ng Diyos, dapat nating hanapin ang Kanyang kalooban, ang Kanyang mga salita, ang Kanyang mga pagpapahayag. Dahil saan man naroon ang mga bagong salitang binibigkas ng Diyos, naroon din ang Kanyang tinig. At saan man naroon ang mga yapak ng Diyos, naroon din ang Kanyang mga gawa. Saan man naroon ang pagpapahayag ng Diyos, doon nagpapakita ang Diyos. At saan man nagpapakita ang Diyos, doon umiiral ang katotohanan, ang daan, at ang buhay. Amen. Kapag naghahanap sa mga yapak ng Diyos, kailangan nating hanapin ang kanyang tinig at maging ang kanyang mga salita. Ay, grabe. Sobrang totoo nga nito. Oh. Saan man naroon ang pagpapahayag ng Diyos, doon nagpapakita ang Diyos. Kuya Muyi, oh. ang mga salita bang ito mula sa banal na espiritu ay binigkas ng Aba? Diyos? Magandang tanong yan. Huh? Gusto ko ang katanungan mo, Muming. Pero hindi ba't salita ng Diyos ang mga binasa natin ito kanina? Kung talagang mula sa Diyos. Diyos ang mga salitang ito, kung gayon, hindi ba't narinig na natin ang tinig ng Diyos? Oo nga. At kung narinig na natin ang tinig ng Diyos, mm -hmm. tunay na natin na lubong ang Panginoon. Ay, <laughs> yan ay Hala kamanghamang ka halaman. Sana, <laughs> ang pagkarinig sa tinig ng Diyos at pagsalubong sa Panginoon, magkaayon ang mga ito. <laughs> Papa. Oh. Marami pa mga video ng pagbabasa rito. Talaga video? ba? Oo. Oh, panoorin natin ang <laughs> ilan. <laughs> Sa buong sansinukog, ginagawa ko ang aking gawain. At sa silangan, walang humpayang mga dagundong ng kulog niyayanig ang lahat ng bansa at denominasyon. Ang aking tinig ang nag-aakay sa lahat ng tao sa kasalukuyan. Lulupigin ko ng aking tinig ang lahat ng tao upang madala sila sa daloy na ito at magpasakop sa aking harapan. Sapagkat matagal ko nang binawi ang aking kaluwalhatian mula sa buong mundo at muli itong inilabas sa silangan. Sa silangan? Oo, tama. Sino ang hindi nasasabik na makita ang aking kaluwalhatian? Sino ang hindi sabik na naghihintay sa aking pagbabalik? Sino ang hindi nauuhaw sa aking muling pagpapakita? Sino ang hindi nananabik sa aking kariktan? Sino ang hindi lalapit sa liwanag? Sino ang hindi hahanga sa kasaganaan ng kanaan? Sino ang hindi nananabik sa pagbabalik ng manunubos? Sino ang hindi sumasamba sa dakilang makapangyarihan? Uh, talagang natatangi ito. Ang aking tinig ay lalaganap sa buong mundo. Habang nakaharap sa mga hinirang ko nais kong sumambit ng marami pang mga salita sa kanila. Gaya ng malalakas na kulog na yumayanig sa mga bundok at ilog. Sinasambit ko ang aking mga salita sa buong sansinukob at sa buong sangkatauhan. Kaya naman, ang mga salita sa aking bibig ay naging yaman na ng tao at itinatangi ng lahat ng tao ang aking mga salita. Ang mga salitang ito'y puno ng otoridad. Mm -hmm. Mukhang nanggaling ang mga ito sa banal na espiritu. Kaya nga. Oo. oo. Kaya nga. Nakakaantig ang mga katotohanang na panood natin. Mm -hmm. Mga salitang nga ito ng banal na espiritu. Tama yan. Sadyang natatangi ang mga ito. Nagmula ito sa Diyos. Oo nga. Teka, patuloy tayong manood nito. Sige. Sige. Minsan na akong nakilala bilang Jehova At minsan na rin akong tinawag na Mesiyas at tinawag din nila akong Jesus na tagapagligtas ng may pagmamahal at paggalang. Gayunman, ngayon ay hindi na ako ang Jehova o Jesus na nakilala ng mga tao noong araw. Ako ang Diyos na bumalik na sa mga huling araw, ang Diyos na magbibigay wakas sa kapanahunan. Ako ang Diyos mismo na nagbabangon mula sa dulo ng daigdig, puno ng aking buong disposisyon at puspos ng autoridad, karangalan at maging ng kaluwalhatian. Ang Diyos, ang Diyos Hindi nakipag-ugnayan sa akin ang mga tao kailanman. Hindi ako nakilala kailanman, at palagi nang walang alam tungkol sa aking disposisyon. Mula sa paglikha ng mundo hanggang ngayon, wala ni mang tao ang nakakita sa akin. Ito ang Diyos na nagpapakita sa tao sa mga huling araw, ngunit nakatago sa tao. Nananahan siya sa piling ng tao, tunay at totoo, tulad ng nagniningas na araw at naglalagablab na apoy, puspos ng kapangyarihan at nag-uumapaw sa autoridad. Wala ni mang tao o bagay na hindi hahatulan ng aking mga salita. At wala ni mang tao o bagay na hindi padadalisayin sa pamamagitan ng pagliliyab ng apoy. Sa huli, lahat ng bansa ay pagpapalain dahil sa aking mga salita at dudurugin din ng so dahil sa aking mga salita. Sa ganitong paraan, makikita ng lahat sa mga huling araw na ako ang tagapagligtas na nagbalik at na ako ang makapangyariang Diyos na lumulupig sa buong sangkatauhan. At makikita ng lahat na minsan na akong naging handog dahil sa kasalanan para sa tao. Ngunit na sa mga huling araw ay nagiging mga ningas din ako ng araw na tumutupok sa lahat ng bagay. Gayun din ang araw ng katuwiran na nagbubunyag sa lahat ng bagay. Ito ang aking gawain sa mga huling araw. Amen. Talaga namang napakahusay nito. Hmm. Ito ang Diyos na nakikipag-usap sa sangkatauhan, di ba? Ito nga ang tinig ng Diyos. Tama ka. Ang mga salitang ito ay kasing bigat at may otoridad gaya ng sa Panginoong Hesus. Mm. Walang tao makapagbibigkas ng mga ay, salitang ito. Kaya na po ito. talagang wala. Mui, Bakit po? sino ba ang nagsabi ng mga salitang Oo, ito? Sino? Siya ay ang makapangyarihang Diyos. Ang, ang makapangyarihang Diyos? Diyos? Oo. Pinapatotohanan ng ang Iglesia ng makapangyarihang Diyos na nagbalik na ang Panginoong huh? Hesus at nagpahayag siya ng mga katotohanan upang humatol. aopo ah, Apa, maupo muna tayo. Ay. Ito, tingnan nyo. Ah, Nagbabasa ako ng mga salita ng makapangyarihang Diyos nitong nakaraan, ah, at sobrang nakakaliwanag ito para sa akin. Puno ito ng mga katotohanan at misteryo. Talaga ba? Oo. Oh, ito ang banal na espiritong nakikipag-usap sa mga iglesia. Ang pagpapahayag ng Diyos, ang makapangyarihang Diyos ay ang Panginoong Hesus na nagbalik. Kung gayon, kailangan pa nating mas magbasa ng mga salita Niya hmm. kung talagang Siya ang pagbabalik ng Panginoong Hesus. Kailangan natin siyang tanggapin. Kailangan nating masalubong ang Panginoon. Tama ka. Tama ka. Ibang klase, ang mga salita na makapangyari ang Diyos ay hmm. di bang karaniwan. Marahil ito'y inspirado ng banal na espiritu. Pero hindi ako sigurado kung ang mga salitang ito'y nagmula talaga huh? sa nagbalik na Panginoon. Ah, uh, Mui. Oh? Pwede nating siya sa atin ang mga salita na makapangyari ang Diyos. Hmm? Pero paano tayo makasisigurong mga pagbigkas nga ito ng nagbalik na Panginoong Yesus? Oo nga, paano tayo hmm? tayo makasisigurong ang makapangyarihang Diyos ay talagang ang Panginoong nagbalik? Siya nga, pa? Ang totoo yan din mismo ang tanong na nasa isip ko. Ah. Napakarami talagang salitang nagmula sa makapangyarihang Diyos. Ah, tingin huh? ko, kailangan nating makipag-ugnayan sa mga taga-iglesia at yayain silang magbahagi sa atin. <coughs> Hindi ba't magiging mas madali yun? Oh, natin sila ng mensahe. Ah, Brother Ju. Bakit? Nagbabasa na kami ng mga salita ng makapangyarihang Diyos sa online. Tama. At makapangyarihan at maotoridad ng mga ito na nagmula ito sa banal na espiritu. <laughs> Salamat sa Diyos. Pero paano tayo makasisigurong mga pagbigkas nga ito ng nagbalik na Panginoong Jesus? Hmm. At ang makapangyarihang Diyos ay ang Panginoong nagbalik. Oo nga, Brother you Gusto talaga namin malaman. Sana. Salamat sa Diyos. Napakagandang katanungan ito. At mahalaga ito sa pagsisiyasat ng tunay na daan. Oh. Alam nating lahat na ang Panginoong Hesus ay ang Diyos na nagkatawang tao, ang anak ng tao. Kaya bakit natin Siya tinatawag na Panginoon? Bakit? Ito'y dahil nagawa Niya ipahayag ang katotohanan para tupusin at patnubayan sa katauhan. Mm -hmm. Ipinagkaloob Niya ang katotohanan, biyaya at pagpapala sa tao. Siya'y makapangyarihan at mautoridad, kaya tinutukoy natin Siya bilang Panginoon. Ay, oh. totoo yan. Nakikita natin Siya bilang ang Panginoon dahil sa Kanyang ginawa at sinabi. Ah, Oo, tama ka. Yan nga mismo. Nang gumawa ang Panginoong Hesus, ibinunyag Niya ang mga misteryo ng kaharian ng langit. Dinala Niya ang daan ng pagsisisi. Mangagsisi kayo dahil malapit na ang kaharian ng langit. Sinimulan Niya ang kapanahunan ng biyaya at tinapos ang kapanahunan ng kautusan. Oo nga. Ngayon dumating ang makapangyarihang Diyos. Ipinapahayag niya ang mga katotohanang ng naglilinis at nagliligtas. Ibinubunyag ang mga misteryo ng anim na libong taong plano ng pamamahala ng Diyos. At ginagawa ang gawain ng paghatol simula sa bahay ng Diyos. Sinimulan niya ang kapanahunan ng kaharian at tinapos ang kapanahunan ng biyaya. Gumawa na ng grupo ng mga mananagumpay ang makapangyarihang Diyos. At yaong mga tumanggap sa gawain ng paghatol ng makapangyarihang Diyos ay narapture bago ang mga sakuna. Ngunit yaong mga hindi na naghihintay lang na dumating ang Panginoong Hesus sakay ng isang ulap ay madadala ng malalaking sakuna. Teka, ang pagtanggap sa makapangyarihang Diyos ay ang pag-rapture bago ang mga sakuna? Oo, tama yan. Bumigkas ng milyong-milyong mga salita ang makapangyarihang Diyos at naglakad siya mismo sa gitna ng mga iglesia, gumagawa at nagpapastol. Sino mang nakakaunaway makikitang ito'y pagpapakita at gawain niya? Eh kung basahin kaya natin ang mga salita ng makapangyarihang oh, Diyos? Pa. Oh, Makinig tayo mabuti. Maganda to. Ah, uh, Brother Ju, Bakit? gusto kong magbasa. Okay, sige. Bagaman maraming ginawa si Jesus kapiling ang tao, kinumpleto lamang niya ang pagtubos sa buong sangkatauhan at naging handog para sa kasalanan ng tao at hindi inalis sa tao ang lahat ng kanyang tiwaling disposisyon. Ang ganap na pagliligtas sa tao mula sa impluensya ni Satanas ay hindi lang nangailangan kay Jesus na akuin ang mga kasalanan ng tao bilang handog para sa kasalanan, kundi nangailangan din sa Diyos na gumawa ng mas malaking gawain upang ganap na tanggalin sa tao ang disposisyon niya na nagawang tiwali ni Satanas. At sa gayon, matapos mapatawad ang tao sa kanyang mga kasalanan, bumalik na sa katawang tao ang Diyos para akay ng tao sa bagong kapanahunan at sinimulan ang gawain ng pagkastigo at paghatol. At ang gawain ito ay nagdala sa tao sa isang mas mataas na lupain. Ang lahat ng nagpapasakop sa kapamahalaan niya ay magtatamasa ng mas mataas na katotohanan at makakatanggap ng mas malalaking pagpapala. Sila'y tunay na mamumuhay sa liwanag at makakamta ng katotohanan, ang daan, at ang buhay. Ah, Brother Zhu. Bakit? Kailangan pa rin gawin ng Panginoon ng paghahatol at pagkastigo. Eh, tama, tama yan. yan. Hindi maaari. Alam mo, Brother Zhu, ano yun? hindi maaaring tama yan. Ano yun, kapatid? Sige, sabihin mo sa akin. Ang ating mga kasalanan ay napatawa dahil sa ating pananampalataya. Nakikita tayo ng Panginoon bilang matuwid. Hmm. Pag dumating ang Panginoon, diretsyo Niya dapat tayong dadalhin sa kaharihan ng langit. Bakit pa Siya gagawa ng higit para hatulan at kastiguin tayo? Tama ah. yan, Brother Zhu. Kung talagang nagbalik na ang Panginoon, narapture na dapat tayo ngayon. Hmm. Ah, oo nga. Sabihin mo sa amin ang tungkol dito. Sige na, Brother Zhu. Maliwanag itong ipinaliwanag ng mga salita na makapangyarihang Diyos. Magbasa oh. pa tayo oh. ng ilan. Halika yo. Oh, sige. sige. Dito sige. tayo. Eh, kung kayo kaya ang magbasa nito. oh, sige. Heto po. Kahit na ang tao ay maaaring natubos at napatawad na sa kanyang mga kasalanan, ibig lang sabihin ay hindi na naaalala ng Diyos ang mga kasalanan ng tao o tinatrato sila ayon dito. Pero kapag ang taong namumuhay sa laman ay hindi pa napapalaya sa kasalanan, siya ay maaaring magpatuloy lang sa pagkakasala, walang patid na hinahayag ang kanyang tiwaling disposisyon. Ito ang buhay ng tao, isang walang katapusang pagpapaulit-ulit ng pagkakasala at kapatawaran. Karamihan ng tao ay nagkakasala sa araw para lang magtapat ng kasalanan sa gabi. Dahil dito, kahit na ang handog para sa kasalanan ay magpakailanmang mabisa para sa tao. Hindi nito magagawang iligtas ang tao mula sa kasalanan. Tanging kalahati lang ng gawain ng pagliligtas ang nakumpleto, sapagkat ang tao'y mayroon pareng tiwaling disposisyon. Amen. Ay, talagang ang inilalarawan nito ang katayuan natin. Oo, gano'n na nga. Napatawad ang ating mga kasalanan, pero di natin mapigilang patuloy na magkasala at magsinungaling. Mm. Isang katotohanan yan. Ka? Ah, Ano kaya kung ipagpatuloy natin ang pagbabasa? Oh, pa, ah, ako ang magbabasa. Sige. ang isang makasalanang tulad mo, nakatutubos pa lang at hindi pa nabago o nagawang perpekto ng Diyos, makakaayon ka ba sa puso ng Diyos? Para sa iyo ang dating ikaw, totoo na ikaw nga ay iniligtas ni Jesus at ikaw ay hindi itinuturing na makasalanan dahil sa pagliligtas ng Diyos. Ngunit hindi ito nagpapatunay na hindi ka makasalanan at marumi. Paano ka magiging banal kung hindi ka pa nababago? Sa iyong kalooban, puno ka ng karumihan ng pagkamakasarilit masama. Ngunit ninanais mo pa rin bumaba na kasama ni Jesus. Hindi ka ganun kaswerte. Mm. Ay, kung ganun sinasabi nito na ang taong marumi at namumuhay sa kasalanan ay di makakapasok sa kaharian ng Diyos? Hmm. Mm. Yun ang sinasabi nito. Sa Biblia, ang pagpapakabanal na kung wala ito'y sino man ay di makakakita sa Panginoon. Oh. Banal ang Panginoon kaya... Paano makakapasok sa kaharian ng langit ang maruruming taong katulad natin? Mm. Oo nga. At sinabi ng Panginoong Hesus, katotohanan-katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Mm -hmm. Ang bawat nagkakasala alipin ng kasalanan, at ang alipin ay hindi nananahan sa bahay magpakailanman. Ang anak ang nananahan, oh, isang pinagmula ng mga salita ng Panginoon at makapangyarihang Diyos. Salamat sa Diyos. Teka, magbabasa pa ako ng Sige. ilan. Sige. Nalagpasan mo ang isang hakbang sa pananampalataya mo. Natubos ka nga, ngunit hindi ka nabago. bago. Para maging kaayon ka ng puso ng Diyos, kailangan ay personal kang baguhin at linisin ng Diyos. Kung ikaw ay tinubos lang, wala kang kakayahang magtamo ng kabanalan. Sa ganitong paraan, di ka magiging karapat dapat na makibahagi sa biyaya ng Diyos. Dahil nalagpasan mo ang isang hakbang sa kanyang gawain ng pamamahala sa tao, na isang mahalagang hakbang sa pagbabago at pagperpekto. Kaya ikaw, na isang ng katutubos pa lang ay Walang kakayahang direktang manahin ng pamana ng Diyos. Amen. Kung gayon ang gawain lang ng pagtubos ang ginawa ng Panginoong Hesus. Tama yan. Kaya pala, napipigilan pa rin tayo ng kasalanan kahit na ang ating mga pagkakasala na oh, napatawad nga. na. Ang paghato lang ng Panginoon sa mga huling araw ang may kakayahan na linisin at iligtas ang tao. Out, brother Chen, oh, talagang tama ka sa mga sinabi mo. Oh. Pinatawad lang ng Panginoong Jesus ang kasalanan ng tao, pero ang ating makasalanan ng kalikasan ay di pa nalulutas. Kaya hindi pa rin natin mapigilan na lagi magsinungaling at pagkasala at hindi natin maisagawa ang mga salita ng hmm. Panginoon. Sinusundan natin ang mga makamundong pagkahilig, sakim tayo, at kontrolin man natin ang mga sarili natin na kagapos pa rin tayo sa kasalanan. Tama Oo nga. Ba? Kaya patuloy tayong nagkakasala dahil ang ating makasalanang kalikasan ay hindi pa nga nalulutas. Tama Ganun ba? nga. Dumating ang makapangyarihang Diyos, ipinapahayag ang mga katotohanan na tumahatol para lutasin ang ng kalikasan natin at upang ganap nating matakasan ng gapos ng kasalanan at malinis. Aba, maganda yung mga sinabi mo. Sure. Oo nga. Sa paghatol at pagkastigo ng Diyos, naiintindihan natin ang katotohanan at di tayo magagawang tiwalini sa tanas. Pwede na tayong mamuhay sa mga salita ng Diyos, magpasakop at magpitagan sa Kanya. Doon lang tayo magiging marapat na pumasok sa kaharian niya. Ganito ganap na makukumpleto ang gawain ng Diyos upang iligtas ng sangkatauhan. Ay, salamat man, sa Diyos. Kayo. Kung gayon, ang gawain ng paghatol ng mga kapangyarihang Diyos ay para talaga i-rapture ang mga santo doon sa kaharian ng langit. Oo, o, tama Oo, ba? Nagpapasalamat ako sa Diyos. Kung di natin binasa ang mga salita ng makapangyarihang Diyos, hindi natin maiintindihan ang gawain ng Diyos gano'n man tayo magbasa Siguro, ng, ng Biblia. Ma hindi natin malalaman ang gawain ng paghatol ng ang Diyos para linisin at iligtas ang tao. Mm -hmm. Iisipin natin, tayo tayong makakapunta sa kaharian niya dahil pinatawad na tayo ng Sigurado. Panginoon. <laughs> Oo nga. Di ba't panaginip lang ang mga bagay na yon? Isang katang isip lang. Siya nga. Tama ka. Ay Ipinahayag na makapangyarihang Diyos ang lahat ng mga katotohanang nagliligtas at ibinunyag niya ang mga misteryo ng anim na libong taong plano ng pamamahala ng Diyos. Tama. Anong mga misteryo? Sabihin mo sa amin ito. Oo, Tama. Sabihin mo sa amin. Sa sa nakatagong kwento sa tatlong yugto ng gawain ng Diyos, ah. ang misteryo ng pagkakatawang tao. Paano ginagawang tiwali ni Satanas ang sangkatauhan? Paano gumagawa ang Diyos para magligtas? Ang patutunguhan ng sangkatauhan sa hinaharap at marami pa. Wow. Ipinakita rin sa atin ng makapangyarihang Diyos ang landas para makalaya sa kasalanan at maligtas. Wow. Lahat Walaan nga nang nila naman ay lagpas sampumpay na. Talaga? Ang pagpapakita ng Diyos ay naghatid ng isang bagong kapanahunan. Ang tagapagligtas ay nakabalik na sa ibabaw ng puting ulap. Patingin na. Patingin na. na mo ito. Sa sandaling mamasdan mo ang espiritual na katawan ni Jesus na panibago na ng Diyos ang langit at lupa. Patingin na rin kami. Ito. Sobrang dami nito. Ginagawa ni Kristo ang gawain ng paghatol sa pamamagitan ng katotohanan. Tanging ang Kristo ng mga huling araw ang makapagbibigay sa tao ng daan ng buhay na walang hanggan. Ang, ang nagasamulang na hanggang buhay. buhay. Teka, tingnan niyo rin ito. <sighs> Dapat mong malaman kung paano sumulong ang buong sangkatauan hanggang sa kasalukuyang araw. Pagpapanumbalik ng normal na buhay ng tao at pagdadala sa kanya sa isang kamanghamang hantungan. Isang Grabe, pa mga, mga, di pa namin narinig kailanman ang lahat ng mga katotohanan at misteryong ito. Tama. Kung mapapansin niyo kahit yung mga pamanggat na nakasulat yan ay mukhang bago rin. Salamat sa Diyos. Hmm. Kung gayon maliban sa Diyos, sino pa ang makapagpapahayag ng katotohanan at makapagbubunyag ng plano ng pamamahala niya? Tanging Diyos Tama. mismo lamang. Tama. At sino maliban sa Diyos ang makagagawa ng paghatol at paglilinis sa sangkatauhan? Hmm. Sinong pwede magtapos ng kapanahunan ng bayaya at simulan ng kapanahunan ng kaharian? At dalhin tayo sa landas papuntang kaharian ay, ng ay, Diyos lamang. Salamat sa, Diyos. Tama. Salamat sa Diyos. <laughs> Ibinunyag ng mga salita ng makapangirihang Diyos ang mga misteryo ng gawain oh. Niya. Ang mga salitang ito ang katotohanan at ang mga Amen. salita ng Diyos. Lubos na nakakaliwanag ito. Marami talaga akong natutunan. Nakikita ko nang bumalik ang Panginoon upang ipahayag ang katotohanan at iligtas Tama. ang tao. Tanging ang Panginoon lang ang makapagpapahayag ng mga katotohanan ito. Siya nga, Walang ibang makakagawa ng mga bagay na nagagawa ng Panginoon. Mismo. Amen. Amen. Basis sa mga katotohanan ito na ipinahayag ng makapangyarihang Diyos, makasisiguro tayo na Siya nga talaga ang nagbalik na Panginoong Yesus. Amen! Ha, salamat sa, ha, sa Diyos! Nasalubong na natin sa wakas ng Panginoon! O, salamat tama. sa Diyos! Buong panahon ako sumusunod sa mga haka-haka ko, hangal na naghihintay na dumating ang Panginoon sa kain ng ulap. Di ko natutuwang hanapin ang mga salita ng banal na espiritu sa mga iglesia o hangaring marinig ang tinig ng Diyos. Muntik na akong maging isang hangal na birhen inabandonan ng Panginoon. Salamat sa iyong paghanap, sa pagpapakita at gawain ng Diyos sa online. Ngayon ay narinig na natin ang tinig ng Diyos at masasalubog na ang Panginoon bago ang mga sakuna. Ah, Tama. Salamat Kailangan sa Diyos. natin pasalamatan ng Panginoon sa di niya pag-iwan sa amin. Tama. O, pasalamatan natin ang Panginoon. Napapasalamat ako sa Diyos. Isinakatuparan nito ang sinabi ng Panginoong Jesus, magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y mga kasusumpong. Magsitukto kayo at kayo'y bubuksan.